Hi guys! Welcome na naman po sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Ako naman or kami naman okay lang. Umuulan po ngayon dito. Pick up time na po ni Anna in 10 minutes or 10 to 15 minutes. So, nag-ready na po ako para pick up yung ating si Aling Maliit. And of course, may ano pa tayo dito. May sugat pa tayo. Hindi po ako nag-vlog ng ilang araw para talaga makapag-focus lang ako, makapag-rest, makapag-focus sa recovery. And thankfully, and doon si Ruth tsaka si yung aking mga biyanan to take care of Anna and also para tulungan din ako. So, happy po ako na natapos na din yung ating operasyon. Nangyari na talaga siya. It's gonna take few weeks pa before fully okay yung aking kamay. For the first 2 weeks, hindi po ako allowed na mag-lift ng anything sa side na to. And yes, mostly si Ruth lang po yung gumagawa dito. So, tinutulungan ko siya sa kaya ko. But most of the stuff, siya yung gumagawa. So, thankful ako kay Ruth sa part na yan. Talagang inaalaylayan po ako ni Miss Steph. Anna has been really great as well. Nag-enjoy po talaga siya. Nakonsensya lang ako ng slide kasi nga during our family time, yung doon kami sa camping house or sa vacation house, hindi ko masamahan si Anna doon sa kanyang paglalaro every time or nagsiswimming sila. Hindi naman ako pwedeng sumali kasi bawal naman yung mga activities. Kailangang mag-rest lang talaga. And even before the operation, sumasama lang ako pero hindi ako nagjo-join kasi nga masakit yung aking kamay ba. But yeah, after nito, babawi po ako kay Anna. Sabi ko sa kanya, after maging okay ni Mama lang, we will go to the play area. Tayong dalawa. And then, our usual, you know, bonding moment din. Kasi nga, magtatrabaho na po ako. And then, gabi ko na lang makikita yung anak ko. So, wala. Ganun talaga ang buhay. Ang importante, magkasama and healthy ang lahat. So, yun. Masaya pa din. Yun. I hope okay po kayong lahat. Mag-shoes na po tayo kasi malapit na talaga ang oras. Mahirap pero carry bells naman. The good thing is right-handed ako. So, ay ko. Kaya pa naman. Yung ano lang pag na may mga kailangan i-twist or i-open na kailangan i-twist, hindi ko kaya. Kasi kailangan mong hawakan yung kinakaya naman. Pero pag hindi kaya, huwag pilitin. Kasi nga, nag-recover pa tayo. Darating din naman tayo dyan. So, pick upin ko po muna si Aling Maliit. Balikan ko po kayo. A few moments later. Okay, wait a bit. Let's close the door. Can you close the door, please? Ginawa daw ng ano niya, yung classmate niya, yung hair niya. Thank you, love. Thank you. And you, yes, the eye. You have to take off your jacket. Take it off. Oh, this is Anna's new jacket, the eye. It's her first time to wear it. Do you like it, love? You like it, na? Yeah. Oh. Put it down first. Down. Mama, je hebt zelf van Jody deze jas. Dezelfde. Yeah? Same daw sila ng jacket ng classmate niya. Yeah? Mama. Just put it here first now. For now. Yeah, heel goed. Waarom zit deze? Er zit niks in. Sige na kayo, mag-eat na to. Bruine koekje. Yeah? Beetje donkerbruin. Beetje donkerbrown? You know where it is? Yeah, unsa ang pagkuha ni mo ana ang wala ka kabalog asa? You know where it is? No. Hold with 2 hands. Yeah. Gutom yung ating ang maliit. Just use the wooden one. The wooden one. Ne? Okay. Mama. Yeah? En druiven. Druiven? Ari en Daan.
Hingi pa ng grapes, tsaka ano. Lang, adbite ha. Papa will do the adbite lang because Mama cannot do that now. We have to clean it but I can do the grapes because I just need to wash it. Easy for Mama not to do the strawberry. Hij is bijna op deze. They want to see you, ha? Ik wil dat niet. Okay, wait lang. Ik wil niet. Okay. Niet alles, ha? Alay, pabawang baker doon. Nakadagpo ko daan yung strawberry lang, eh. Ang lalaki ng strawberry, guys. Oh, Mama, grabe. kan jij helpen? Met what? Met deze? What do you say then? Alsjeblieft. Isod po si Mama lang. Okay. Duha lang, ha? Duha ka buok? Duha lang. Ja, en wat toe? Duha. Doe. Duha ka buok. Doe. Pila ka grapes? Oké, dat doet. Pila ka grapes? Usa, duha, tulo, pila? Tulo, opat, lima, unom, pito, walo, siyam na po. Pila? Pila. Pila. Pila ka buok? Usa, duha, tulo, pila? Usa lang? Pila. Pila, how many? Babe, pag-count, babe. Show them your Bisaya, babe. Usa. Usa. Duha, nakalimut na. Duha. Usa. Usa. Duha. To. Todo. O. Uf. Upat, nakalimut. Opat. Pila man ang 5? 5. Lima. Kalimut na ko, pangga. Unom. Unom. You don't want? Okay. It's okay. Pila ka grapes lagi ka buok? Usa, duha, tulo. Upat lang kabuk lang because they're very big. Todo. Huh? I will wash them first, huh? Okay. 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 I will also eat grapes Okay. lang. Okay. Okay. Makik-o kang bake siya na grapes. Ja. Yeah. I will also get 2. Huh? 2 for Mama. Ja, maar mama, ik wil er 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5 trouwens. Ah, sige. Imo na lang yung usa. Naka na. En die is voor jou. This is for mij. En hier gaat Abel. That's for when Papa comes home. Mag-relax na po siya. Yung ano, yung grapes, guys. Sobrang lutong. It reminds me, yung taste niya, it reminds me, yung siniguelas sa atin ba? Alam niyo ba yung siniguelas? Hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog, pero we call it siniguelas sa Bisaya. Malamig na po talaga. Are you allowed to use your iPad? Did you ask Mama? How do you ask Mama then? Can I use my iPad, please? Can you use my iPad, please? Guys, nag-gain po ako ng mga 2 kilos. After a week, nag-gain ako ng 2 kilos. Diba? Hinahinay naman ulit tayo sa ano, sa mga kinakain natin. Kaya, na-notice ko na lumulubo na naman yung mukha ko, guys.
Nakita nyo pala yung update ng aming bahay na naman, no? Nag-text sa akin yung aming contractor kanina na yung sa kitchen po namin i-install na yata nila yung cupboard ba. Ganun. So, yung aking family, nag-visit sila over the weekend. So, yun yung nakita nyo sa video. Saglit lang sila doon. Gusto lang makita ng mama ko yung bahay ba. Hindi pa kasi siya nakapunta. Magre-relax po muna kami ni Aling Maliit, guys. Si Ruth po doon makakain sa kanyang mama mamaya kasi may leftover food pa ako. Dito yan yung kakainin ko. Tsaka si Ana may pagkain na din. So, hindi na kailangan magluto tonight ba. Doon na muna si Mr. which he is so happy about kasi namimiss niya yung luto ng nanay niya. Uy, kagwapa. Uy, love. I love you. I love you. You're so pretty. Thank you. So pretty. Thank you. Oh. What are you eating? I can't show. Okay, sorry. Sige, mag-watch na daw siya. Kubuyag yung tao na ning bata. Uy. Kubuyag. One eternity later. Hindi ko na po mahintay si Mister. Ako na lang ang magtatanggal. Oh. Dami guys, ang dami oh. Dami nilang nilagay pala. Yeah. And ito na yung pinaka sirot lang yung hintayin ko mamaya. Mamaga pa talaga siya. May ano pa. Yan, at least makaano na yung kamay ko guys, makakahinga na siya ba. Yan. Si Rod na ang mag-change nito. Mamaya. Yan, init-init na naman tayo. Hi guys, ano na po dito, mag-alas 6 na. Si Ana na hindi pa na nagising. Diretso na yan tulog. Ita-transfer ko na lang siya sa sa taas. Ito pa yung before pa kami umalis. Mga naluto ko ba na na nilagay ko sa freezer para at least init-init lang. Ganito ba. Kain. Bahay lang talaga ako today guys. By the way, tinanggal ko na kanina. Maga pa talaga yung sugat ko guys. Kaya hindi ko tinanggal yung pinaka-pleister yung tawag dito. Pinaka-pleister niya. Kasi maga pa dito. Talagang maga pa ba. Tapos yung kamay ko, hindi ko siya madiretso ng ganon. Kasi maga pa nga dito. Tsaka dito. So, hindi ko siya maganyan. Pero namumove ko naman. Kaso maga pa talaga. So, dahan-dahan muna na tayo. Kasi baka ma-open na ulit ba yung yung sugat. It's healing naman. Well, mga 30 minutes pa po siguro makakauwi si Mr. kasi kakain siya sa bahay ng parents nga niya. One thing's for sure, mamimiss ko po ang pagluluto-luto dito sa bahay. Kasi most likely mga 1 month pa before ako makagalaw na sa left hand ko ng maayos ba. Next week po, may may appointment na ako for check-up. Check nila next week. And then, yan, may nakuha na akong schedule. Alam ko na naman yung schedule. Confirmation lang talaga to. Masarap yan. Parang
By the way, si Ana po nagnap mga ano na. Almost 5 o'clock. Pero pinakain ko muna siya. Kasi alam ko, pagod na pagod siya. Sabi na niya kanina, matutulog daw siya. Sabi, kumain ka muna ng konti. And then, pag nagising siya, bigyan ko ng soup para hindi masyadong heavy ba yung pagkain niya. Tapusin ko po muna to. Wala po talaga akong ganap actually. Walang ibang ganap dito sa bahay. Mag-rest lang talaga ako. So, yung bahay, alam ko na, expected ko na medyo makalat. Kasi nga nagtatrabaho si Mister. So, hindi din ako masyado nakakagalaw-galaw pa for now. So, hindi ko maayos yung mga kailangan ayusin kaagad. Yeah. Ganyan talaga. Hinay-hinay na lang muna. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy! Mush, mush, babush!